Oh, hello guys! Once again, Ideas to Jedi nga pala. Yan. Kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe naman para lagi kang updated sa aking panibagong video. Oh, ngayon, may share ako sa inyo na panibagong idea sa ginawa ko. Share ko lang tong ginawa kong Type C USB cable. Charger po siya. Para po sa charger. Yan po. Share ko lang po siya kasi matagal ko na siyang ginagamit. Mga 2 years na siya. Yan mga ka-ideas. Bumigay na siya sa katagalan, no? Kaya share ko sa inyo kung paano ko siya inayos. At ang kalimitan pong nasisira dito sa ating mga charger o sa mga cable ay ito pong ganito. Yan. Ito pong kable natin dito. Nakikita nyo po may tape siya. Tape siya na pangit yung mga kakagawa nyo. Gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ko siya naayos. Ang kalimitan nasisira po dito ay hindi ito po natin na kable. Sa katagalan kasi lagi natin siya nagagamit o nagagalaw habang nag-charge tayo na papagano natin, naliliko-liko natin. Minsan pag hugutin na natin siya, pagkatapos natin mag-charge, dito natin siya nahugot sa kable niya, hindi po dito sa mismong ano niya. Yan. Kaya gusto ko sana muling share sa inyo ang aking panibagong video at ang aking panibagong idea. Okay, come on, let's go guys. Yan guys. Subukan naman natin tong charger ko. Yan. May tama siguro to. Nagcha-charge siya kaso paminsan-minsan lang. Yan. Nawawala. Nagcha-charge siya, nawawala. Oh, wala siya oh. Wala siya dito. Wala. Nagcha-charge pa, wala. Bukan nito. Hindi siya nagcha-charge. Charge, nawawala. Medyo matagal na din kasi itong charger na to. Yan. Subukan natin. Baka hindi sa cable. Baka dito. Baka dito. Yan. Subukan natin. May bago ako dito. Meron pa ako isa dito yun. Yan. Pag gumana siya, ibig sabihin hindi pa sirato. Sa kable tayo. Ayan. Gumana siya guys. Yung mga ka-ideas. So, nag-charge siya. So, ibig sabihin dito tayo sa kable na to. Medyo matagal na kasi to eh. 2 years na to eh. Kaya try natin ayusin. Gusto ko sanang bumili ng bago kaso ang daming mga local ngayon. Subukan lang natin ayusin to. Kaya yung mga ganito nyo, mga ka-ideas, huwag nyo itatapon. Lalo na yung mga original. Yung galing mismo sa cellphone. Original po yun. Pero yung mga nabibili lang dyan sa mga tabi-tabi, madali lang din masira. So ngayon, subukan na natin. So guys, nakita ko siya dito. Pag ginagalaw ko siya dito, na ano siya, nagta-charge siya minsan hindi. So ngayon may cutter tayo. Subukan natin i-cut. Tatanggalin lang natin to. Dandahan lang po mga ka-ideas para hindi madali ang ating mga kamay. Slice lang natin siya. Bibiyakin natin siya dito para matingnan natin yung loob. Maipit siya. Handa lang po para hindi masugatan ng ating kamay. Yan, bibiyak ko siya. Ideas.
Yan. Taon din po siya bago nasira. Ito pa yung kasama ng cellphone ko na binili. Tagal na siya. Yan. Ganda po ng loob niya. Silyado. Ngayon meron dito kong maliit. Parang lock niya. Subukan natin tanggalin. Dahan lang po. Ayan, bubulat na natin siya. Tapos ito ba yung lock niya dito? Kung may tama siya dito eh. Sugatan siya kanina ng ating pagcutter. Tapalin natin to. Nakadikit siya. Hirap niyang tanggalin. Yan. Napala siya. Talagang nakadikit siya dun. Yan. Ito yung pinakalak niya eh. Subukan naman natin to. Ang balot niya. So ayan mga ka-ideas, ito na yung tinatalopan kong kable. Puputulin na natin sa dyan kasi may posibilidad nandyan na yung sira nya. Sa katagalan nating nagagalaw, sa kasasaksak, kahuhugot, dyan sa kalimitan na sisira siya. Mamaya ikakabit na natin siya ulit. Pagka puputulin lang natin siya dyan, tapos kakabit na ulit natin. Maganda yung mga kable nyo. Talaga hindi basta-basta masisira to. Ang purpose po yan, tali po yan, tali para sakaling mahila hindi po siya basta-basta mabubunot. Didikit nila yan dyan. Tali po yan, oh. Yan.
Bali ang kable niya ay 4. Yan yung mga kable niya dito sa pantali. Yan, ukulatin naman natin to. Sirain na natin yan. Hindi talaga pagkakagawa nila, oh. Hindi basta-basta masisira, oh. Natin itong tanggalin. Itong nakaglugan to, eh. Ulit natin siya dito. Hirap niyang tanggalin, mga kaibigan. Yan, tanggalin natin siya. Yung mga ideas, nakita na siya. Yan. So ito na mga ideas. 4 yung kable niya. Yan. Yung pinagputulan niya. Subukan naman natin yun. Ibiti sa isa. Talupan natin. Tigas, ah. Ayan.
Talop na siya. So tatanggalin natin to. Isa-isa ko lang siya tinatanggal para hindi tayo malito, no? Ideas. Bawat isa, halimbawa gaya brown, tatanggalin natin tapos kakabit na ulit natin yung brown na itutugtong natin na hindi tayo nalilito. Kasi pag tinanggal natin lahat yan, baka malito tayo kung nasaan siya. So ayun mga ka-ideas, no? Lalagyan natin ng lead to bawat dulo ng kable para maya maya kakapit siya pagka didikit na natin. Pinalupan ko muna siya tapos saka natin lalagyan ngayon ng lead para pag inisa-isa na natin ikabit, kakapit siya kasi yung dulo niya talop na at meron ng lead. Ngayon isa-isa na natin siyang ididikit. Lagyan ko muna itong mga dulo na to ng lead. So ayun mga ka-ideas, no? May iba na hindi kinakapitan. Ibig sabihin niyan, kaya ko tinatanggalan ulit siya ng balat, hindi siya kinapitan ng lead. So ibig sabihin, meron pa siyang balat, kaya hindi siya kinapitan ng ating lead. So ulitin ulit natin, lagyan ulit natin. Yan, okay na siya. Kakapitan natin maya maya. Yan, kapitan natin. Sunod naman natin ay yung kulay green. Green naman tayo, green. Green natin yung green. Yan. Ingatan po natin huwag magdidikit sila. Yan. Check po natin kung nagdikit sila o hindi, para hindi siya mag-loose. Yan. Next naman natin ay puti. Dikit konti. Dikit natin siyang lead. Yan. Sunod naman natin ay pula.
Ayan na siya mga kaidiyas. Okay na po siya. Ngayon, lalagyan ko na naman siya ng tube para mabalutan na natin siya ng tape mga kaidiyas. Check lang muna natin para matibay pagkakabit niya. Ngayon, nilagyan ko na siya ng tube mga kaidiyas. Tapos, lalagyan ko siya ng tape. Babalutan na natin siya ng tape para matibay yung pagkakabit niya. Papaikutan natin siya ng makapal. Ayan mga kaidiyas, maya titistingan na natin siya, no? Sa mga bago lang po sa akin channel, baka naman please subscribe to my YouTube channel at para lagi kayong updated sa aking mga gagawing video. Yan, salamat din po sa mga nanonood. Maya ay susubukan na natin siya mga kaidiyas. Kailangan lang natin siyang kapalan para yung tibay niya ay hindi basta-basta siya mahuhugot. Pagka ginalaw natin siya at isasaksak o hugutin, hindi siya basta-basta masisira kasi makapal yung tape niya. Ngayon ay testingan na natin mga kaidiyas. So ayan, patapos na po tayo, no, sa pagbabalot ng tape. Medyo makapal na siguro to. So ngayon, subukan na natin mga kaidiyas. Tara na. So ayan guys, muli susubukan na natin kung magcha-charge siya. Sasaksak na natin. Yan, kunin ko muna to. Yan, subukan natin mga kaidiyas. Ayan o, nag-charge siya o. Yan. O, meron siyang ano dito. Kaya kahit galawin natin siya, ayos na siya. Hindi na siya nagluluko, no? Yan. So, salamat ulit sa muling pagsama sa akin sa pag-ayos ng aking USB. Hanggang sa muli mga kaidiyas. Maraming salamat. Please subscribe to my YouTube channel. Thank you.